Paano nga ba makakuha ng maraming kills gamit ang assassin? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga dapat mong gawin kapag gumagamit ng assassin na hero. Kasama na yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko sa paggamit kay Karina. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Mage emblem, tapos movement speed, magic pen, tsaka mystery shop. Maganda yung mystery shop para mas mabilis mong mabuo yung mga item. Bilang assassin, importante na magka-item ka agad. Pagdating naman sa lineup namin, kung mapapansin nyo wala kaming marksman. Last pick ako sa laro na to, tapos ang sabi ng Selena, support siya. So ibig sabihin, magsa-side lane yung Tamos at Uranus, tapos tank yung Kufra. At dahil ganun yung first 4 pick namin, ibig sabihin, pwede kami mag-funnel. Tinanong ko rin sila kung alam ba nila yung funnel. Pwede ako pumili ng marksman na ipa-funnel, pero dahil merong Harley at Grak na pwede kaming ma-pressure sa early game, kaya mas pinili ko mag-assassin. Maliban doon, malalambot lang yung hero nila. Magandang pang-counter si Karina kay Claude kasi kapag naka-first kill ka, hindi tatama yung ultimate ni Claude. Pagdating naman sa simula, in-expect ko na tutulungan agad ako ng Selena mag-blue buff. Ang hindi ko alam bakit nag-bot lane yung support namin. Isa si Selena sa nagsabi na mag-funnel kami. Pero nung hindi ako nag-pick ng marksman para i-funnel, nagkagulo sila. At dahil hindi ako tinulungan ng Selena para kumuha ng blue buff, mas maganda mag-start muna sa mid lane. Hindi din naging offensive yung Grak at Harley kaya mas madali ako nakapag-farm sa early game. Ang pinaka-importanteng kailangan yung tandaan kapag gumagamit ng assassin, dapat magpa-level 4 muna kayo ng maaga. Gagawin lang muna natin dito yung basic funnel rotation. Kuha ng Lito, Blue, Clear Mid, Red, tapos Crab. At kung gusto mong mas maintindihan yung funnel rotation, pwede mo panuorin yung funnel rotation guide na ginawa ko. Malalaman mo doon lahat ng bagay tungkol sa funnel rotation. Ngayon, fast forward muna natin sa mga boring na parts. Dito makikita nyo nag-go yung Harley tsaka Grak sa Kufra. Ang mali nila dito, hindi pa level 4 yung Harley. Mas maganda na gumang siya kapag level 4 na siya. Maliban doon, mapapansin nyo rin na nakaback up agad yung dalawang bot lane namin. Kaya maaga kami nakalamang sa laro na to. Pagtapos namin sila mapatay, kailangan ko nang kunin yung red buff ko. At pagtapos ng red, plano kong kumuha ng crab. Mas gusto ko sanang kunin yung crab sa top lane para hindi yun makuha ng marksman nila. Kaso dahil nagka-team fight, kaya hindi na ako aabot sa crab na yun. There are wonderful things in this world, worthy of our protection. Request backup! Initiate retreat! Nothing can Launch stop us. attack! Dito makikita nyo gagang sana kami sa top lane. Pero dahil papunta rin yung mid lane nila, kaya hindi kami pwedeng basta-basta sumugod. Kaya ibig sabihin, imbis na ipilit namin makakill sa top, mas maganda na mag-farm na lang. Karamihan sa mga assassin player na nakikita ko, pinipilit nilang makakill kahit hindi nila kaya. Maliban doon, hindi sila nagpo-focus sa pagpa-farm. Kailangan yung tandaan, makakill man kayo o hindi, dapat makapag-farm pa rin kayo. Para kung sakaling failed yung gank nyo, magkaka-item pa rin kayo. At kung sakaling success yung gank, tapos meron kayong farm, mas mabilis yung mababurst yung mga kalaban. Isa pang kailangan yung tandaan kapag gumagamit ng assassin, dapat ang priority target nyo is mga damage dealer. Attack! You have slain an enemy! There are wonderful things in this world, worthy of our protection. Killing spree! An ally has been slain. Launch attack! Kung napansin nyo sa teamfight na yon, ang priority target ko is yung mga damage dealer. Maliban doon, mapapansin nyo rin na hindi ako gumamit ng hero lock. Mas gusto ko i-drag yung skill para mas madaling maitutok sa target. Pero kung sanay ka sa hero lock, pwede ka pa rin mag hero lock.
At pagtapos ng teamfight na yon, nag-respawn na rin yung buff ko. Kaya kukuha muna ako ng buff. Pagdating naman sa paggamit kay Karina, ang pinaka-importante dapat makatatlong attack ka sa kalaban. Pwedeng basic attack o kaya skill, basta kailangan tatlo. Bawat attack mo sa kalaban or skill, magkakaroon sila ng isang mark. At sa pangatlong mark, magdi-deal yun ng true damage. Yung damage na yun nakadepende kung gaano kaliit na yung buhay ng kalaban. Kapag mas maliit yung buhay ng kalaban, mas malaki yung true damage. Kaya dapat kapag maliit na yung buhay ng kalaban, magamitan mo sila ng tatlong skill. An ally has slain. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina GJ Oliver Flores, Mark Glenn Maglahus at Marinel Espanilla. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. The turtle. Unstoppable. Double kill. An ally has been slain. Isa pang kailangan yung tandaan kapag gumagamit kayo ng Karina, kapag nakapatay kayo, magko-cooldown agad yung ultimate niya. At kung assist, mababawasan yung cooldown. Pagdating naman sa first skill niya, kapag pinindot mo yung first skill, hindi ka tatabla ng basic attack tapos bibilis yung movement speed mo. Maliban doon, mas malaki yung magiging damage ng basic attack mo tapos meron pang kasamang slow. Ang second skill niya naman is magdi-deal ng damage sa lahat ng nasa paligid. Tapos lahat ng tatamaan magkakaroon ng mark. Merong trick yung second skill niya. Kapag ginamit mo yung second skill, dapat makapag-basic attack ka agad para dalawa agad yung mark. Makikita nyo dito pag pindot ko ng second skill tapos basic attack, dalawa agad yung mark. Kaya kung gusto mong makatatlong mark agad, pag first skill mo, second skill tapos basic attack. Pagdating naman sa laro, dahil malaki na yung lamang ko, kailangan ko naman kumuha ng objective. Dapat makabasag na kami ng mga tower. At pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Karina. Pero pwede mo pa rin palitan yung huling item ng defensive item kung kailangan mo mag-defensive. An enemy has been slain. Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. Attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Beside evil, there is justice. Your team destroyed a turret. There are wonderful things in this world, worthy of our protection. Launch attack. You destroyed a turret. Initiate retreat. Initiate retreat. Turtle resurrecting soon. There are wonderful things in this world, worthy of our protection. An ally has slain the turtle. Request. Sunod na kailangan nyo tandaan, bilang assassin, mas madali nyong mababurst yung kalaban kung hindi nila alam kung nasan kayo. At dahil malaki na yung laman ko sa laro na to, kaya kaya ko nang i-one hit combo yung mga malalambot na hero. Mapapansin nyo sa teamfight na to na ang priority ko is yung mga malalambot na hero muna. Maliban doon, maganda gamitin yung ultimate ni Karina para mas madali kang makalapit sa kalaban. Pero kung makakalapit ka sa kalaban nang hindi gumagamit ng ultimate, mas maganda. Para kung sakaling makalayo sila, tsaka mo lang gagamitin yung ultimate. At dahil nanalo kami sa teamfight na yon, dapat kumuha kami ng objective. Plano ko nang basagin yung mid lane ng kalaban, kaso isa-isang darating yung kalaban dito. Quest back. Ally has been slain. Beside evil, there is justice. Initiate retreat. Initiate retreat. There are wonderful things in this world, worthy of our Double kill. An ally has been launch attack. Nothing can stop us. Legendary. Initiate retreat. Double kill. Your team. Kung napansin nyo sa dalawang huling teamfight na yon, laging garak lang yung nabubuhay sa kalaban. Dahil nga priority target natin yung mga malalambot na hero, kahit pabayaan muna natin yung tank. Kailangan nyo tandaan bilang assassin, ang priority nyo lang is mapatay yung mga damage dealer ng kalaban. Hindi kayo basta-basta mapapatay ng tank kung wala silang damage dealer. Dito, hindi ko alam bakit kukunin ng Selena yung blue buff. Pero kahit kunin nyo yun, meron pa namang magre-respawn na blue buff sa amin. Kaya wag nyong sisirain yung laro nyo kapag kinuhaan kayo ng buff.
Ang kailangan mag-focus lang kayo sa dapat nyong gawin. Kahit nasa mythic rank ka na, hindi mawawala yung mga umaagaw ng buff dahil nga solo rank ka lang. Kaya dapat mag-focus ka lang sa objective. Aside evil, there is justice. An ally has slain the turtle. Initiate retreat. Nothing can stop us. Aside evil, there is justice. Initiate retreat. An ally has been slain. Initiate retreat. Nothing can stop us. An ally has been slain. Launch attack. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Aside evil, there is justice. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Initiate retreat. Aside evil, there Initiate is retreat. Legendary. Initiate retreat. nothing can stop us. There are wonderful things Initiate retreat. worthy of our protection. Nothing can stop us. Lord resurrecting soon. Initiate retreat. Double kill. Aside evil, there is justice. Triple kill. Maniac. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Legendary. Launch attack. Wiped out. Sana marami ka natutunan sa laro na yon. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.